Ito ang nakakabaliw na kwento kung paano naging pinakakinatatakutang tao sa buong mundo ang isang ulilang bata na 9 na taong gulang lang. Ang pangalan niya, Genghis Khan. Isang pangalan na kahit ngayon, kinikilabutan pa rin ang mga tao kahit halos 800 taon na ang lumipas. Imaginein mo to, taong 1171, nasa gitna sila ng nagyeyelong steppes sa Mongolia. Isang batang lalaki ang helpless na pinanood ang pagkamatay ng tatay niya dahil sa poison. Yung mga matatanda sa tribo nila, tiningnan lang siya tapos parang sinabing, "Good luck sa'yo." Yung batang yon, siya si Temujin at siya ang magiging pinuno ng pinakamalaking imperyo sa kasaysayan. Pero teka, ito ang nakakagulat. Hindi siya anak ng hari, hindi mayaman, at hindi galing sa magarbong pamilya. Bata pa lang, napilitan na siyang patayin ang sarili niyang kapatid para lang may makain sila. Pero kahit ganoon, natutunan pa rin niyang pagkaisahin ang mga nag-aaway na tribo, bumuo ng pinakamabangis na army, at sakupin ang kalahati ng mundo. Walang nakaalam noon na itong batang iniwan ng lahat, magiging dahilan ng pagbago ng takbo ng kasaysayan. Simulan natin sa umpisa. Oras nang bumalik sa nakaraan. Welcome sa Shadows of the Past. Bandang 1162. Ipinanganak si Temujin sa Borjigin clan, sa gitna ng malamig at mahanging kapatagan ng Mongolia. Ang tatay niya, si Yasugei, ay isang tribal chief, hindi ganun kalakas, pero may respeto ang mga tao sa kanya. Nung una, parang normal lang ang buhay ni Temujin. Bata pa lang, marunong na siyang sumakay ng kabayo. Pero ayun na nga, biglang nagbago ang lahat. 9 na taong gulang siya nang mapoison ang tatay niya ng kalabang tribo na tinatawag na Tatars. Bigla na lang nawala ang mundo ni Temujin. Yung mga dapat sana mag-alaga sa kanila, iniwan silang mag-ina kasama ng mga kapatid niya. Sa gitna ng winter, walang tulong, walang pagkain. Grabe, 'di ba? Imaginein mong nasa -40 degrees yung lamig. Walang jacket, walang bahay, walang grocery. Yung nanay lang nila, si Huelun. At ang mga anak niya, at puro niebe sa paligid. Pero si Huelun, hindi basta-basta. Tinuruan niya ang mga anak niyang mabuhay, maghukay ng ugat sa lupa, nanghuhuli ng isda gamit kamay, at nangangaso ng mga maliliit na hayop gamit lang kahoy. Ganoon sila nabuhay. Taon ang binilang. Pero ito ang sobrang bigat. Dahil sobrang konti ng pagkain, pinatay ni Temujin ang kuya niya sa ibang ina. Dahil lang sa isda at ibon na hindi nila mapaghatian. Hindi ito dahil sa galit lang. Planado ito ni Temujin para mabawasan ang bibig na kakain pero hindi naman tumutulong. Mga 14 na taong gulang pa lang siya nito. Oo, brutal. Pero dito niya natutunan yung isang matinding aral. Minsan, kailangan mong gumawa ng desisyong ayaw gawin ng iba para lang mabuhay. Minsan, hindi sapat ang bait para makaligtas. Hindi ito tinuturo sa paaralan o sa palasyo. Ito, tinuro ng buhay sa gitna ng yelo. Pagtungtong niya ng late teens, naging bihasa siyang horseman at archer. Kumalat ang pangalan niya sa steppes. Yung mga batang mandirigma napapalapit sa kanya. Bakit? Kasi pareho sila ng pinagdaanan. Mga galing sa wala, pero may pangarap. Nagpakasal siya kay Berthe, isang babae mula sa kabilang tribo. Dapat masaya to, di ba? Pero ayun, dumating na naman ang pagsubok. Pero agad siyang sinugod ng kaaway na Merkit at dinukot si Berthe. Kung ibang lalaki yan, give up na siguro. Pero hindi si Temujin. Kumuha siya ng tulong mula sa 2 warlord, si Jamuka at Togrul. Sama-sama nilang nilusob ang Merkit at nailigtas si Berthe. Isa itong matinding tagumpay. Pinakita ni Temujin na kaya niyang mamuno ng kampanya at bumuo ng tiwala sa matitinding kaalyado. Pero alam mo yung kasabihang success brings jealousy? Nangyari yon. Si Jamuka, na best friend niya noon at sworn blood brother pa, naging bitter. Noong 1187, sila mismo ang naglaban at natalo si Temujin ng sobra, durog. May nagsasabi pa na naging alipin siya pansamantala.
Ito ang pinakamababang punto ng buhay niya. Pero imbes na sumuko, ginamit ni Temujin ang pagkatalo bilang aral. Habang nakakulong, pinag-aaralan niya ang mga galaw ng mga magagaling na pinuno. Tinuruan ang sarili tungkol sa disiplina, tiwala at tamang pamumuno. At noong 1196, bumalik siya. Pero iba na siya ngayon. Ang pinopromote niya, hindi dahil kaanak mo siya, kundi dahil magaling ka. Pare-parehong batas para sa lahat, pantay-pantay. At ang mga tumulong sa kanya noon, hinding-hindi niya nakalimutan. Yung mga tribong nag-iwan sa pamilya niya, tandang-tanda niya lahat. Ang style niya, genius, isa-isang kalaban lang muna. Gagawa siya ng temporary alliance para sirain ang mas malaking kaaway, tapos tatalikuran yung dating kakampi kapag wala ng silbi. Noong 1203, tinraidor siya ng dating kakampi niyang si Togrul, pero inexpect na ni Temujin ang betrayal. Nagpanggap siyang umatras. Pinaniwala si Togrul na panalo na siya. Tapos nilusob niya ito sa isang gabi. Winasak ang buong army nito. At noong taon ding yon, nahuli na rin niya si Jamuka. This time, walang awa. Pinapatay niya si Jamuka. At doon natapos ang huling hadlang sa pag-unite ng Mongol tribes by 1206. Nangyari ang imposible. Lahat ng tribo sa Mongolia nagkaisa. Tinawag siya ng mga pinuno sa isang malaking pulong. Binigyan siya ng bagong pangalan. Genghis Khan, Universal Ruler. Pero hindi pa yon ang katapusan. Umpisa pa lang yon. Napansin niya, kung gusto ng mga Mongol na mabuhay at yumaman, kailangan nilang lumabas sa steppes, kailangan nilang sakupin ang iba. Expand or gutom ang kapalit. Ang galing ni Genghis Khan, hindi lang siya matapang, magaling din siya mag-organize. Ginawa niyang parang math ang army niya. Lahat ng grupo ay base sa 10, 100, 1,000. Kaya kung may mawala, alam pa rin ng lahat ang gagawin nila. Meron pa siyang elite team, ang Keshig. Hindi lang sila bodyguards, sila rin ang secret agents, messengers, at tagapagpatupad ng utos. At ang pinakamaganda, kahit anak ka lang ng pastol, pwede kang maging general. Basta loyal at magaling ka. Kahit dating kaaway, pwedeng sumama basta tapat. Kaya bawat sundalo may pag-asa. At ang tactics nila, wala pa sa kahit anong libro noon. Nangangabayo sila ng 1 milya sa isang araw. Maraming kabayo ang dala para palitan. Nakakabaril sila ng arrow habang nakasakay at tumatakbo. Ang command system nila, usok at flag signals lang. Isipin mo yon, wireless system 800 years ago. Isang puting usok, go. Itim, bawi. Iba-ibang signal, iba-ibang strategy. Sobrang advanced. Kapag may city na may walls, kumuha sila ng Chinese engineers para gumawa ng siege weapons. Gumamit sila ng Muslim mathematicians. May early version pa ng gunpowder. Pero ang pinaka nakakatakot, psychological warfare. Kapag sumuko agad ang lungsod, pinapalampas pa nila. Pero kapag lumaban, ginagawang lesson para sa lahat. Mula 1209 to 1227, sinakop nila ang pinakamalaking area sa history. Yung Western Xia, inipit nila ang water at trade routes. Sumuko. Yung Jin Dynasty sa China, natalo, pati Beijing nasakop. Tapos, noong 1219, binalikan niya ang Khwarezmian Empire. Dahil lang sa isang mali, pinatay ng hari nila ang mga Mongol trader at ambassador. Ang ganti ni Genghis Khan, parang bagyo. Yung Otrar, winasak. Yung Samarkand, kahit may matataas na walls, napabagsak niya in just 5 days. Pati Russia, narating ng generals niya. Kalka River, panalo pa rin sila. Pero ito ang nakakabilib. Hindi lang siya mandirigma, matalino rin siya bilang leader. Gumawa siya ng yasa, isang code of law na pantay para sa lahat. Hinayaan niya ang iba't ibang relihiyon, Muslim, Kristiyano, Budista, mag-practice ng malaya. Pinaayos niya ang Silk Road, safe ang kalakalan mula China hanggang Europe. May postal system din siya, parang express delivery noong panahon nila. Noong 1227, namatay si Genghis Khan habang nasa kampanya pa sa Western Xia.
ang hawak niyang teritoryo? Mula Pacific Ocean hanggang Caspian Sea at pinalawak pa ito ng mga anak niya. Pero ito ang nakakabilib. Galing siya sa wala. Isang batang naghuhukay ng ugat para lang mabuhay. Tapos naging universal ruler. Pinapakita ng buhay niya na hindi mahalaga kung saan ka nagsimula. Hindi mahalaga kung ilang beses kang matalo. Ang mahalaga, kung paano mo ginagamit ang hirap para lumakas, kung natututo ka sa pagkatalo. Kung hindi mo hinahayaan na ang ngayon ang magdikta ng kinabukasan mo. Ngayon, sa Mongolia, parang bayani siya. May malaking rebulto siya, 130 talampakan ang taas. Pero ang tunay na monumento niya, yung kwento niya, na hanggang ngayon nagbibigay inspirasyon sa buong mundo. Ang ulilang bata na naging pinuno ng daigdig. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mas maraming amazing na content. Pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications. Kung nag-enjoy ka sa napanood mo, i-click mo na yung sa kanan para sa iba pang history adventures. Salamat sa panonood hanggang sa muli.